Okay guys, kumusta at welcome na naman sa ating channel. Ngayon, kasama ko si parang Ravel. Bale, nangunguha kami ng abaling guys. Yan o. Abaling ng ito. Ito guys, ay mo nakuha namin. Okay guys, ito na yung mga nakuha namin, oh. Napakadami. Yan. Hindi kinaya ng lagayan. Okay guys, yung tawag sa amin nito is abaling. Ewan ko sa lugar ninyo kasi hindi naman tayo pare-parehas. Yun, abaling ng nyog. Lipat ko na lang, pre. Oo, parang ano? Malapit. Kasama pa namin si pare Bonbon. You know. Malakas mamulutan yan. Dami. Yun. Yun guys, oh. Natabunan kasi tinanggal lang namin tong talukop niya guys, yung balat. Tapos yun, bumagsak lahat. Ang dami. You know. Sarap tong crispy pre. Maraming alak na naman na ano to. Wag, yung alak masama yan sa katawan pre. Gatas. Gatas. Ang gagtin ko tayo, tag ko naki. Dami pa dito guys, oh. Yun, oh. Yun. Yan, oh. Pero masarap. Ayan, baka meron pang mga natabunan dito. Yun, oh. Laki, oh. Yun, oh. Yun guys, oh. Dami na, oh. Oh. Yun pa guys, meron pa dito. Ipakita namin mamaya. Garga, dupitin yung takuban to, eh. Nakamatin bro. Ini tama minay. Do, dabay. Dabay, garga. Ning, dabay dyan, eh. Yun. Oh, meron pa, oh. Oh. Oh, Jesus. May kita 1 kilo na to guys, oh. Guys, oh. Yan. Dito kami kumukuha guys. Pero bro, mabadik mga bro. Tinutuklap lang namin guys ng ganito. Ganyan. Kaya ganito. Lala. Adukuton na. Daming langgam guys. Baka wala na dito kasi may marami. Okay. Balikan ka namin. Dito kaya wala. Okay guys, balikan namin kasi meron pa sa kabila. Tara. Yun. Doon yung mga ibang kasama namin guys, oh. Dakel? Da? Gadun na. You know, dami pa dito guys, oh. Haba. Yun. Pangka na gatas. Marami na naman gatas ang maubos nito guys. Yun. Gatas lang. Ini yan dato. Dami. Daw pagkap na ngayon. Palantar takto namin nakaragay. Iyo. Magpatikin na nato naglamu to. Apa nga may bukas ya? Oh my gosh. Igid-igid lang. Ating ata. Dito na eh. Dito. Nagadaw. Yun guys, oh. Yun. Nagagabun. Yun gan. Crispy fry. Crispy fry. Yun. Kan kami nagpatito ako. Maalam isaw na nakita na sa Joy. Yung kay Elmer. Tingnan
Dahil di dyan eh. Diyan nakita ko. Oh, tasit natin eh. Oh, salit. Laki. Yun o. Kaya ito, mamon na Jojo ko pala mo lang. Yan o. Kami guys! Kawan ko ate, kumakuhaan, nangalakay timbagay ni kami mo ganun na. Teka, tayo sige na takuan. Kami na o. Oh. Ang dami. Madami na naman gatas to guys sa Kamaylo. Daman magsug na ako. Nagsugat eh. Ni? Tak dalo kagad. Pero rin natin, pagkuanda. Dalatas ka. Load. Lain ni bro. Dito na. Yeah! Ang dami. Lala. Love-love at may cellphone eh. Ano? Yo. Dakon! Ang dami na. High blood ka nga. Tiga cholesterol na. Mayaman sa kolesterol. Paparong mo. Ang dami. Lala. Papa Bon, nangyari sa'yo. Takot ka ba? Bading ka ba? Wala ka tagpartig tang digay. Jinim tayo. Ikaw ni John kayo, taga doon na pagpuksan. Ang dami talaga guys. Ang dami na oh. Na ubing idi ka. Wala ah. Basta lang dapat na pinarod. Dapat na dyan eh. Basta lang eh. Yung magpantin. Yun. Ano pre, marami pa dyan? Medyo maggas. Ito pre oh, marami dito pre. Mati pinusi. Hindi. Yun. Dito pa kaya. Yun ni Paps, usa ka mata ni Paps. Dito na eh. Yun oh, nakasuksok guys oh. Apa yung nakaro na ya? Hindi. Kapag ko man, kakapuwakan di may standaw lang. Try mo Paps, yun oh. Guwapo na, magaling pang bumasak. Yung si pare oh. Talagang magaling bumasak to. Yun oh, lalaki. Oh. Talagang malapit. Lulutuin natin ito mamaya pre. Pwede kuryente? Naku. Dang mo ang power na. 9 ka no? 6 to 9. May atay. Itong pa kayo dito. Yan eh, ito na pa'y kita eh. Dani nga, tiniling. Yung pinalikid data may ka. Oh, dami na nito guys. Hindi kasya sa kawali to. Papaban no? Ito yung XRM namin eh. Tagaluto namin XRM. Paps. XRM. Do. Meron no. Awan at ito mamadira Ito yun. kita tema. Tinakatan ko. Arte. May arte nito guys oh. Loko pa. Una yung garap bala. Dami. Pwede Oh. rin. Tarantula. Pagkat na yun. Ito ba na eh? Ate bro. Oh, napangkag. Malabit na sila. Mga makapakaiblog ka kan. Mining kayo. Yan guys, ang dami. Ha? Siyempre oh, ang dami oh. Dami. Ha? Dami pang langgam oh. Ano pre? Ito may data na. Viral may data no. Tama na to? Sunatan nung nayan tayo. Kita ka man po kanan tayo sa digitahan. May reading tayo sisibin tayo. Mga susunod na ano yan guys. Mga buwan. Kung meron. Bandang ko na rin no?
Yun. Malabat natin eh. Yun. Sana makapag-charge tayo mamaya para makita yung ano, paano lutuin. Dami. Malitali. Tutan. Tama na to guys? Tama na? Dami. Ingas mati kami niya, palam niya. Yun. Dami na guys. Rock and roll to the world. Talagang masaya na naman ito mamaya. Lalabas na naman yung mga puzzle natin guys na ano, tinatago. Bagsakan na naman, bagsakan. Oh, Walwalan na naman. may ano to? Walwalan. Oo. Si Harry oh. Si Prince. Yun. Ito lang, pang partner sa gatas. Gatas. Ikaw, Milo inumin mo mamaya? Konti lang. Konti lang. Lupit. Okay, uwian na ka guys. Uwian na guys. Lutuin namin mamaya. Ewan namin kung may kuryente kasi brown out. Bye muna. Alright. Okay guys, ito na yung mga nakuha namin kanina. Yun! Dami. Dami guys oh. Yan. Sige, Bon. Nabalog mo niya na ta. Paling nga ta ro, ko mag-reero. Dami. Aduh pa dyan, bitin mo digi. Lalaki oh. Ibaling nga ta. Ang lalaki guys. Nanamatay yung balag. Hindi ka reyan. Pumaroy. Yung tikulbot ano mo magpakrespe. Sa bali aji dipik. Okay guys, lilinisan lang muna namin. Okay. Sige. May tayo ini ko. Ayo ganti kayo. Di ba palabasig? Paro. Ay ko yan. Butter. No mati hanga butter better. Lilinisin muna namin guys kasi palobat na pa-empty. Ornawo nyo na nang ko. Kayo do pa sinan. Ay di katwa. Okay. Yun. Yun. Yan. Simple. Ada mo tayo. Yun. At tayo lang nagbuting Ay ngayon. ren kiti ko ay ko. Nakado. Alright. Dami guys oh. Oh. Kulang na siguro por na 50. Ang gamit ko isang duwag kinit. Dami pa oh. Limbot, kinanda mo na, itry ka mo na. You know. Ano yun? Ako, ate ko siya. Ano ganyo lang natin. Kawan, gatas. Gatas. Kanya. Gatas. Mahilo. Mahilo. Mahilo yung makaulaw. Yun. Dami. Okay guys, lulutuin namin ito mamaya. Pero bago yan, lilinisin muna namin. Pa-empty na. Pa-empty na yung battery. Dahil pa. Dami oh. Oh. Yun. Linis pa. 5 beses pa. Okay guys, pasensya na kasi hindi namin nakuhanan yung pagluluto ng ng abaling. Pero guys, ito na 'yon. Yan. Okay, sasampulan tayo ni paring Robin. Paring Robin, ano na? Sintensya na 'yan. You know, sumosaw pa. Wow. Sarap. Sarap. Saan yung gatas mo? Wala. Pang almusal yun. Panggabihan to. Ibusin mo na. Grabe na. Huwag mo mabis. Tiran mo kami pre. Grabe ka naman. Pre. Ubus na pre oh. Oh pre. Grabe naman. Yay! Ow! Pinakurnik nam. Grabe naman yun. Kuha din ako. Sarap. Up. Sarap guys. Awa, bubuwa mo ito ng Kanin sana. Kanin. Naghahanap ng kanin. May isa pa kaming mas malupitan na dito guys oh. Black beans. Munggo. Black beans na may
Ang Ilocano ng Monggo. Putong. Na may ito, talbos ng ampalaya. Tapos yung malupit ang sausawan guys. Ito, may nakababad na Chili. abaling. Sili. May hipon kami guys, kaso sobra yung kulay. Yun o. Sabang hipon na yun. Yan yung Marte na kumuha kanina. Pero ang galing. Guys, gusto ko palang ipakilala sa inyo si Jacob. You know. Isa ang probinsyano. Yan, hawig na hawig yan guys. Yan. Yan guys, oh. Matatawa guys, oh. Gusto ko yung sigaw nito guys eh. Sana mapagbigyan tayo. Parang Jacob, yung isang sigaw na. Yung, eto na! Jacob, may na lang. Tito Ren! Ay guys, ano lang yan, kasiyahan lang yan guys. Pero guys, pasensya na, hindi namin na video yung pagluluto kanina. Pero kita nyo naman, ang sarap guys. Walang pagar yung kuryente. Talagang sobrang lutong. Sarap. Ano lang guys, niluto lang namin to sa mantika, bawang, pampalasa na betchin na konti lang. Tapos asin. Tapos sinasawsaw sa suka. Kahit di mo sawsaw guys, ang sarap. Talagang kanin yung hinahanap-hanap. Solid. Kung meron kayong dyan guys, nyog na natumba. Nako, tignan nyo baka sa paligid-ligid lang yung mga hinahanap ng mga dila nyo guys. Panlasa nyo. Di ba pre? Ano? Pre, grabe naman yung Sige nga, isa pa nga. Si Patak na gala. Naubos mo kagad eh. Pang VIP yan eh. Okay guys, patuloy niyong supportan yung channel nating Boy Tapyas para sa mga content na pang buhay probinsya at mga puzzle, mga katulad nitong inom-inuman. Pero naghahatid ng sa atin, saya. Yun, alam ko makaka-relate dito yung mga katulad din naming manginom. Pero maganda yung vibes namin guys kasi walang gulo. Ganito lang, kasiyahan, kawanan, kwentuhan. Okay? Sana magpatuloy tayo. Kasi dumadami na tayo guys. At sana patuloy nyo kaming suportahan. At huwag kayong mag-alala at babawi kami sa mga susunod na upload natin. Okay? Abangan na lang yung mga susunod na videos. Okay guys, ingat at salamat.